Ngunit hindi ako nag-iisa, pagkat ikaw ay nandito na. Mga tala sa iyong mata'y aking batid, bawat kislap ay may pag-ibig na hatid. Sa mga hangarin nating tapat, kayang baguhin ang lahat. Magagandang larawan ng ating bukas, ngayong Pasko ay magdiningan. Ngayong Pasko, magniningning ang Pilipino. San man sa mundo, tanaw nila ang liwanag mo. Tuwid ka ng pagmamahal, pinagpala ng may kupal. Ngayong Pasko, magniningning ang Pilipino. Magandang tadhanang naghihintay, pupuntahan natin magkasabay. Tibok ng puso natin isa, sa loob nito'y nagarito ka. Magagandang larawan ang ating bukas, ngayong Pasko ay magniningan. Ngayong Pasko, magniningning ang Pilipino. San man sa mundo, tanaw nila ang liwanag mo. Tuwid ka ng pagmamahal, pinagpala ng may kapal. Ngayong Pasko, magniningning ang Pilipino. Sa hirap at ginhawa, umiyak man o tumawa, malayo o malapit, tayo ay sama-sama. Tagumpay natin ay pag-iwan, Pag-iwan, wala nang panahon kung di ngayon. Ngayong Pasko, magniningning ang Pilipino. San man sa mundo, tanaw nila ang liwanag mo. Tuyan ka ng pagmamahal, pinagpala ng may kapal. Ngayong Pasko, magniningning ang Pilipino. Ngayong Pasko, magniningning ang Pilipino. San man sa mundo, tanaw nila ang liwanag mo. Tuyan ka ng pagmamahal, pinagpala ng may kapal. Ngayong Pasko, magniningning ang Pilipino. Pasko, magniningning ang Pilipino. San man sa mundo, tanaw nila ang liwanag mo. Tuwid ka ng pagmamahal, pinagpala ng may kapal. Ngayong Pasko, magniningning ang Pilipino. Pasko, magniningning ang Pilipino. San man sa mundo, tanaw nila ang liwanag mo. Tuwid ka ng pagmamahal, pinagpala ng may kapal. Ngayong Pasko, magniningning ang Pilipino. Pasko, magniningning ang Pilipino. San man sa mundo, tanaw nila ang liwanag mo. Tuwid ka ng pagmamahal, pinagpala ng may kapal. Ngayong Pasko, magniningning ang Pilipino. Guys, andito na kami ulit nakapila. Ayan, kasi nung last night hindi kami nakapasok sa sobrang crowded ng space kagabi. Kaya at this moment naman guys, ayan, dito na kami sa entrance together with Shalani, si Joseph, at saka yung mga makabanglo sa kasi Don TV guys nasa likod. Ayan guys, tara pasok na tayo. Ayan guys, wow! Ito yung mas awaited na part. Oh, wow! Oh, see? Wow, grabe, nakakamangha. Ito na yun guys, oh, yung pinakakaantay nating. Wow, para kang dinala sa part ng Japan, sa Tokyo, Japan guys. Ito na.
Wow, nakaka-amaze. This is it, Pansit. Ayan guys, kinonceptualize mula sa Tokyo, Japan. Ayan, wow. Ito na yun guys. Grabe. Wow. Grabe, nakakamanga dito. Grabe, namiss ako sa mga nakikita ko sa likuran ko guys. Ayan, grabe. Guys, for the second time around, iikot kami kasi hindi kami na-picture kasi 5 minutes lang yung binigay na time lapse sa amin. Kaya, one time pa guys. Ayan. Ang bilis. Para akala ko 10 minutes. Parang naging 5 minutes lang no doon. Oh. So ayan guys, ikot pa tayo. Thank you for coming. I hope you enjoyed. See you again. Guys, grabe na miss pa rin ako sa setup nila dito sa Bayambang. Grabe. Punta na kayo dito. Grabe, mag-enjoy kayo kasi tignan nyo naman yung nasa likuran ko, guys. Wow! Para kang dinala talaga sa Tokyo, Japan. Ayan, guys. Eto. Mas busy talaga dito sa Bayambang. Oh, guys. Ayan guys, pa-exit na kami. Nag-enjoy ba kayo sa ano natin dito sa Bayambang? Yes. Ah? Baka dito kami. So dapat imbitan natin yung mga iba't ibang residente ng iba't ibang bayan, no? Yes. So ayan guys, visit kayo dito sa Bayambang guys. Yung pailaw nila napakabongga. Sulit na sulit yung pagpunta nyo dito. Correct. Ayan, kasama ko yung mga Makabanglas niya kasi Don TV. Ayan guys. You can follow their accounts. Ayan, sa Facebook. Guys, andito naman kami sa harap ng Balon Bayambang. Grabe oh, yung pailaw din nila dito oh. Wow, maamis ka talaga sa setup nila ngayong taon. Grabe, napakabongga yung Paskuhan sa Bayambang 2023. Wow. So ayan guys. Dito na kami sa likod. Sasakay kami ng train kung pwede pa. Ha? Napote Garsorina? Ragtutan, posible. Ayan guys, ayan miko pa kami dito sa likod. Sama ko pa rin ngayon yung mga makabangles. Ayan guys. Guys, at dahil napagod kami sa biyahe, galing Bayambang papunta dito sa Malasike, ayan, napadaan kami dito sa Arroz Calduhan. Ayan, tara kain muna tayo. Kasama ko pa rin ngayon si Don TV, ayan, si Don, ayan, nandyan si Batog, Sweet Shalanan Joseph, at saka yung mga kabangos dyan, ayan, sagot naman sa iyo dyan, pakibigay. Panangan. Masayos na kayo dyan. Kuya Kaloy, tara po doon sa ano. Ito ang lugar. Malasiki. Malasiki. Tingnan niyo po yung logo nila. Eggnog. Eggnog po, eggnog. Yeah. Kala ba laman? Yeah, sige na. Sige na. Sige na. Ito po yung kasama namin. Parang may lupa po na. Kain tayo guys. Ah, yung si Cookie ni. Alin, nagsisipon na po ako kasi malamig po sa kwan. Dan po. Itol. Ay, guys. Masarap naman. Paano mo okay na? Kagasangay. Kinarga mo lagi sila eh. Baga mo. Pagkatapos na lang namin pumunta doon sa silusiwan ng Bayambang. Nag-enjoy ba kayo sa pasilong-silo sa Bayambang? Yes, na naman. Yes, na naman. Part 3. Napusog ng aking mata. Nakailang ikot tayo na ano dyan?
Tatlo po. May adik pa kan. Madami ang nakita kong chicks to go. Nabusog ang aking mata. Sakto lang, guys. Galing na kami kagabi dito guys. Kumain ulit kami ng arroz caldo na special. Pero masarap naman. May discount na. Dalawa ng beer. May discount na. Sarap guys. Extra special. And before anything else, this is Papa Jobs and this our story.